salamat. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay patuloy pong development sa investigasyon na isinasagawa po sa pagpatay dito po kay Governor Ruel de Gamo at walong iba pa kasama po niyan ang lab labing pitong sugatan. Ano? At kaugnay po niyan, kahapon sa isang ambush interview ng mga reporters, yung isa po doon sa suspect sa apat na nahuli na ay nadulas ang kanyang dila at inidentified ito pong pangalang Congressman Arnie Tebes bilang mastermind po sa pagpapatay di umano kay Governor Ruel de Gamo. Panoorin po natin in particular ang balita po dyan ng GMA News. Kapapasok lang po na balita, Ay, hindi, ng CID. Dito muna tayo. Isang Congressman Tebes ang itinurong mastermind ng dalawa sa mga suspects sa pagpaslang ay Negros Oriental Governor Ruel de Gamo. May unang balita si John Consulta. Matapos sila John. Ito pong nakikita po natin sa screen ngayon, ito po yung apa, ay dalawa sa apat na arestado. Yung tatlo kasi unang naaresto po ito sa hot pursuit operation na isinagawa ng ating kapulisan o tinawag nilang dragnet operation. Tatlo kagad ang nahuli noong hapo na yon matapos po nilang i-abandon ang kanilang tatlong sasakyan at mga firearms and ammunitions na kanilang ginamit sa pagpatay sa mga biktima. At noong gabi, yung isa po sa kanila ay napatay sa panlalaban sa ating kapulisan. Kinabukasan na huli yung isang uh, suspect at ito daw po yung sinasabing leader ng grupo. Tumata, ang lumalabas po sa balita ay isa po itong private armed group na binabayaran para po mag-execute ng mga ng mga nasa listahan ng mga nag-uutos po sa kanila. Kung sino man 'yan, hindi pa po natin konfirmado. Pero dahil po sa sa ambush interview ng mga reporter, na loose ang isa po dito sa mga suspect. Dalawa po ito na ay nasa kustodiya po ng NBI para po i-take into witness protection program ang sinasabi po ng ating Department of Justice kaugnay po niyan, actually, ito namang mga ito ay safe na po sa NBI at saka sa PNP Custodial Center. Pero ang tinitingnan kasi ng WPP, yung kanilang mga pamilya. Dahil alam naman po natin na maaaring gawing leverage iyon ng mga mastermind na takutin itong mga suspect para hindi na tumistigo. Otherwise, kapag ka tumistigo sila, baka kung ano yung mangyari sa kanilang pamilya, kaya yun po yung bibigyan ng proteksyon ng ating gobyerno. Ang nakalulungkot lang, kasi kasalanan naman ito, tapos gobyerno pa ngayon ang napeperwisyo at the expense of course ng taxpayers' money. Ganun pa man, wala tayong magagawa kasi kung minsan, para madiin po ang isang akusado, e eh kinakailangan po ng tinatawag na state witness. Ito po yung mga nagparticipate sa krimen, pero hindi po sila yung most guilty kaya naman pwedeng gamitin ang kanilang mga testimonya at ebidensya na pwede po nilang ibigay at para po sa conviction ng akusado o ng mastermind sa likod po ng pagpapapatay dito po kay Governor Ruel Degamo at iba pa. Patuloy po nating panoorin ano kung paano malulustok dito ito pong mga dating sundalo, mga mga well trained, highly trained soldier po ito, dalawa po rito ang scout ranger. Yung isa meron pa pong level up training na ang katumbas po sa United States ay Navy SEAL. Tuloy po natin ang panonood mga tol. Javier at Osmundo Rivero, inimbisigan na rin sina Jorik Labrador at Benji Rodriguez, ang dalawa pang suspect sa magpatay kay Negros Oriental Governor Roel de Gamo at walong iba pa nitong Sabado. Wala silang abogado nang humarap sa media humingi ng paubanhin sa pamilya ni Gamo si Labrador. Yan. Sabi nung reporter, wala silang abogado nang humarap sa media. Actually, mga tol, ang pag interview ng media, kapag ka nagsalita ang suspect yan, kahit wala po iyang abogado, tinatanggap po yan bilang ebidensya sa korte. May mga jurisprudence na po dyan, ang Korte Suprema, nang na ang interview ng isang reporter sa isang suspect kinalaunan ginamit as evidence sa korte ay naging admissible. Ang tawag po doon ay extrajudicial confession. But generally, ang extrajudicial confession po ay isinasagawa syempre sa labas ng korte. Otherwise, ang tawag doon ay judicial confession kung sa loob ng korte. Kapag ka isinagawa po ang pag-aamin sa labas po ng korte, isa po sa mga indispensable thing na dapat present ay ang presensya po ng isang abogado. Hindi po pwedeng magbigay ng pahayag sa ating otoridad ang isang suspect o akusado nang wala pong kasamang abogado. Otherwise, hindi po yun pwedeng gamitin as evidence once presented sa trial. O tuloy patuloy po natin panoorin kung paano kinulit ni John Consulta ang suspect dito. Karamay, Kalino. So, eh pa mga reporter. din sundalo. VIP security raw ang unang alok sa kanilang trabaho pero nagbago raw at naging misyon kontra-droga. Anong sinabi lang niya sa inyo, sir? Anong sabi sa Mag inyo na target? Uh, condo, sir. Ito bang ginagawa ng mga reporter na ito nakakatulong sa sa-investigasyon? Hindi. Alam nyo, ang ginagawa nila perwisyo. Pero siyempre sa publiko ng mga marites na katulad po natin ng mga tismoso-tismosa nalalaman tuloy natin kaagad-agad yung mga hindi pa dapat nating malaman. Nako-compromise ngayon ang investigations sa mga ganitong pagkakataon. You remember what happened in 2010 August hostage taking in Manila doon po sa sa Luneta Grandstand. Ang nagpalala po ng situations doon media kasi nakikipag-negotiate ang ating kapulisan tapos kino-cover ng media in broad daylight hanggang sa gumabi, lahat ng mga pangyayari, pati yung pag-aresto doon sa kapatid ni Captain Mendoza, na ikinagalit ngayon itong si Captain Mendoza dahil nakikita niya parang biik yung kanyang kapatid, binibitbit ng kapwa niya pulis, naghurumentado ngayon yung tao na wala ang kontrol, pinagpapatay ngayon yung eight foreign nationals ng mga Hong Kong nationals. At sana yung mga ganitong pagkakataon, kayong mga media naman, wag nyo naman masyadong garapalan hindi porkit hindi kayo nasusubata ng mga kapulisan o otoridad, eh gara pa lang. Ito tingnan nyo ginawa dito ni John Consulta, bidas siya pero hindi po ito tama kung tutusin. Sindikato ang lord yung yung ano yung target. Bakit daw sir, si Gov ang target? Ano daw ang gaylad? Nag-lord daw sir. Ha? Nag-lord daw sir. Nag-lord daw siya. Okay. nag daw siyang kalaban. Makaano ano? ano? ang alam ko sir, to 20,000 ang akong ang among kinuha sir na pera. Advance namin yung sa sahod sa isang araw sa isang buwan. Naunang ikinanta ni Javier at Rivero kung sino ang mastermind sa pagpatay, hindi nga lang isinapubliko. Pero nang sinalabrador at religious na ang tinanong ng media kung sino ang nagpapatay. Yun nga ang problema sa iyo, dyan konsulte. Hindi nga muna isinasapubliko ng PNP sa kanang NBI kasi mako-compromise Biruin isina isinapubliko ninyo tapos kanina lang nagsagawa ng search warrant ang ating PNP personnel. Hindi pa kumpleto rekado, ika nga, pinangungunahan na ninyo eh. Ang hirap talaga sa mga media, no? Oh, anyway, tuloy tayo. Nakikisaw-saw lang din naman ako dito pero nakakabwisit. Tuloy tayo mga tol. Si Congressman Tevez yung patulang. Pa paano mo sila sabi si Congressman Tevez daw? ba? hindi pa dapat yan i-reveal ng PNP at ng NBI. Pero dahil dito sa kakulitan nitong si John Consulta na reveal. Kaya ngayon, kinumpirma na yan tuloy ng PNP. Ano ang sinabi ng PNP regarding dyan? Sabi po ng PNP, ito po yung kanilang naging pahayag, ang Police Regional Office 7. I will try to translate this in Tagalog kung kakayanin natin. Ano? Ito po ay pahayag para po sa publiko, March 9, 2023, kagabi po ito, ipinausap sa sa page po ng Pro7. Pahayag ng Pro7, hinggil po sa pagbanggit sa pangalang Congressman Arnulfo Telbes bilang mastermind sa likod po ng pagpatay kay Governor De Gamo ng isa sa mga suspek na arestado. Ang, ang pahayag po na ginawa sa publiko nitong uh, umaga ng mga suspek sa pagpatay kay Governor Digamo ay mga impormasyon na nahawak na ng ating kapulisan simula pa nang sila po ay naaresto o ang apat na suspek na naaresto after punung insidente. While we had the significant developments at hand, o dahil po sa mga, yung mga development na mga pangyayari, ano, nahirapan akong itagalog eh, at sa unang stages pa lamang po ng mga hot pursuit operations na isagawa ng ating kapulisan, eh pinanatili muna nila na hindi muna ito i-reveal sa publiko. Kasi ang paniniwala po ng kapulisan, in due time, i -re ito para hindi po makompromise yung isinasagawa po nilang investigations. Ngayon, matapos pong makumpleto ang mga kinakailangang dokumento itinransfer po nila ang mga suspek sa Department of Justice at ang mga ebidensya na hawak po nila bilang bahagi po ng proseso. Kasama po dyan ang extrajudicial confession na kinuha ng naaayon po sa batas. Nang kanila po itong itinurnover ang kaso para sa inquest, by the way, ang inquest ito po yung, yung informal inquiry ng ating prosecutor para alamin kung legal po ba ang pagkaka-arresto base sa ebidensya at testimonya na ibinigay ng mga arresting officer. At yan nga po, nung itinransfer na po nila ito for inquest, kumpleto na daw po ang ating kapulisan sa mga informasyon during, before, during, and after the incident. Kasama na daw po dyan ang mga identity ng mga suspect at saka ang pinaghihinalaang mastermind. Ito daw po ay produkto ng kanilang maayos na pag-iimbestiga at pagtutok sa nabanggit po na kaso. Sa kasalukuyan, ang prosecution daw po ang humahawak at may kontrol na dyan po sa mga suspect. At ang dalawang suspect po na nagpahayag ng kanilang pag ayon na tumistigo ay maaaring ituring na daw po na state witness. Ngayon, ang, ang punto po dito nitong Police Regional Office 7, hindi po nila ipinapahayag sa publiko. In fact, kahapon nag-live po tayo, merong isang mamanonood natin na sinabi, yung balita. Pero doon po sa pinanonood nating live conference o press briefing ni Atty. Pelare, ay wala siyang binanggit ano ang nangyayari dito? Definitely, this will compromise the action taken by the government. Dahil bakit? Si Congressman Arnold Potebes ay nasa ibang bansa. Siya po ay pinayagan ng ating kongreso na magkaroon po ng travel clearance. Yang travel clearance po na yan ay ipinagkaloob po kay Congressman Tebes noong March noong February 20 seven, Yan po ay kanyang in-apply at ang validity po nito ay hanggang March 9 lamang. Ito po, sabi po dito, As requested, travel clearance is hereby granted to the Honorable Arnolfo A. Tebes Jr., representative of 3rd District Negros Oriental in connection with his personal trip to the United States of America on February 28 to March 9, 2023. At ito po ay nagkonfirma na si Governor na si Congressman Tebes ay in fact nasa ibang bansa at ayon kay Congressman Tebes siya po ay nandoon dahil hindi daw po bumalik yung kanyang doktor kaya kailangan niyang sumunod doon para magpa-stem cell. Yun po yung pahayag nitong si Congressman Tebes at kanya pong idinideny na siya po ay may kinalaman sa pagpapapas lang dito po kay Governor Ruel de Gamo. Ngayon, ano ang mga possibility na mangyari dito dahil hayagan nang na compromise ang identity nitong si si Congressman Tebes. Ang mga sinasabi ngayon ng mga chismoso chismosa na katulad ko at katulad niyo rin siguro, mga Marites, sabi ni Congressman Tebes eh, tawag sa atin Marites, ay baka hindi ngayon bumalik ito dito sa Pilipinas. Pero ang pahayag naman po ng kanyang abogado ay nag nagpapaalala sa atin. Ito po ay isang seryosong paalala mapagpatul po ang pamilya Tebes. At yan si Atty. Topacio, nandedemanda po ang mga yan. Kaya mag-iingat po kayo na husgahan kagad itong si Congressman Arnie Tebes. Sa kanyang pahayag po, March 9, 2023, itong abogado po nitong si Congressman Arnie Tebes na si Atty. Ferdinand S. Topacio ay Nagbigay po ng pahayag sa publiko kahapon. Basahin ko po ang nilalaman ng letter na ito nitong si Attorney Topacio. Statement of Attorney Ferdinand S. Topacio, Lead Counsel of Negros Oriental Representative Arnold Fort Teves on the murder allegations against his client. Before that, kung matatandaan po ninyo, siya po ay sinampahan kahapon ng kaso nang four counts of murder. Anong isang araw, ano? Breaking news po yon Pero hindi po hinggil sa pagpatay kay Governor De Gamo kung di sa mga di umano'y pagpatay noong 2018 hanggang 2019 dyan po sa Negros Oriental. Ang naging testigo ng mga nagsampa ng kaso kay Congressman Tebes para po sa four counts of murder ay yung mga kasabwat doon po sa pagpatay, mga nagserve as lookout, at saka driver po ng getaway vehicle. Yun po yung mga hawak na testigo ngayon nung isang panig na nagsampa po ng kaso laban po kay Congressman Tebes. Ngayon, ang sinasabi po dito ni Attorney Tepasio, eh mag-ingat po tayo sa mga pagbabato ng alegasyon. To be more specific, ito po yung kanyang sinambit. Siya po ay nananawagan sa lahat na maging maayos sa pagpapahayag po sa publiko hinggil po sa pagbibigay ng alegasyon o pagdadawit kay Representative Arnie Tebes sa mga akusasyon na ibinabato po sa kanya, partikular kay Governor Ruel de Gamo at sa iba pang mga individual. Ang pagpatay ay itinatanggi po ni Representative Tebes at siya po ay nagpapabulaanan na wala po siyang ay sinasabi niya po na wala po siyang kasalanan sa nabanggit po na pagpatay kay Gobernador De Gamo. Sinasabi po dito ni Attorney Topacio, hindi po mapagsisilbihan ang hustisya nito sa pamamagitan po ng pagpapahayag sa publiko. Ito po ay magbibigay lamang ng premature na kaisipan sa mga sa harapan ng publiko at makakapaglabag daw po ito sa karapatan po ng kanyang kliyente. Partikular, yung presumptions of innocence na ginagarantiya po ng ating konstitusyon. O basahin ko po ha, ah, kung tama yung pagkakaunawa ko. Sabi po kasi dito in English, the killing has already been denounced strongly by Representative Tebes who has denied involvement therein. It will not serve the ends of justice any by Publicly obfuscating the issues prematurely before a thorough investigation in accordance with procedures provided by law. Verily, justice can only be done to the victims if and when the real perpetrators are brought before the bar of justice and convicted with finality. In the meantime, all must be mindful of the fact that our Supreme Court itself has already said. That accusation is not synonymous with guilt and the constitution guarantees to every person the presumption of innocence. And finally, sinabi niya po, we shall face any and all accusations consistent with the courses outlined in the legal system confident that in the end our client will be exonerated. Ang paniniwala nitong si attorney Topasyo Katulad ng paniniwala o claim ng kanyang kliyente ay wala po silang kinalaman sa lahat ng mga akusasyon na ibinabato dito po kay Congressman Teves. Ngunit kanina pong umaga nagkaroon po ng breaking news at ito po ang engineer ng The Negros Times. Ayon po dito, the law enforcement officers conducted a series of searches at five residences owned by Arnolfo Arnie Tebes in Negros Orientals, <coughs> excuse me, third district early Friday, March 10, 2023. Ito po ngayon yung panonoorin po natin balita. Ni Bahay ni Negros Oriental, 3rd District Representative Arnulfo Arnie Tebes Jr. sa nasabing probinsya. Base sa ulat ng Super Radio DZWB, sinabi ni PNP Public Information Office Chief Police Colonel Rodrigo Maranan. Isang Congressman Tebes ang itinuturong mastermind sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo. Okay. Kapuso, ma Ito po ngayon yung mga particulars nung binanggit na yan sa balita. Pinakita ko lang sa inyo para hindi po tayo fake news. Kaya nga inuulit ko, makapangyarihan po ang mga Tebes. Meron silang magaling na abogado. Kaya mag-iingat po kayo sa pagpapahayag nang maaaring makapanira sa reputasyon nitong si Congressman Tebes. Ayon sa balita, the searches were executed under the authority of search warrant na inisyo po ni, ng isang judge which authorized the officers to search for evidence related to unlawful firearm possession. Arnie Tebes, who is also currently embroiled in a controversy surrounding the murder of Ruel de Gamo, has not yet released any statement. The searches have raised questions about the extent of Arnie Tebe's involvement in illegal activities and have further fueled speculation about his potential involvement in the murder of Ruel de Gamo. Ito po yung mga photograph patunay na kaninang umaga eh ni raid po ang kanyang mga residential houses ano. Lima po iyan diyan sa Negros Oriental sa visa po ng warrant of arrest na inisyu po ng korte. Sa ngayon, iniintay pa po natin ang resulta ng search ng searches na yan sa kanyang mga tahanan at wala pa po tayong bagong impormasyon. Kasama na rin po kung ano po ang kalagayan ngayon ni Congressman Tebes at kung nasaan po siya in particular. Sa huli pong nakalap natin na balita, si Congressman Tebes ay nasa Estados Unidos at nagpapa-stem cell. Meron po siyang uh, official na clearance mula po sa House of Representatives kasi ang mga public officer, kapag ka ta, pagka sila po ay pupunta sa ibang bansa, kinakailangan po yan ng travel authority. Yun pong travel authority na ipinakita ko po sa inyo kanina, ang validity lamang po noon ay from February 28 to March 9, 2023. Kaya sa araw po na ito, dapat nandito na po si Congressman Tebes. Maliban na lamang kung nakapag-secure po siya ng panibagong travel authority sa House of Representatives. Kaya yan po ang aantabayanan natin mamaya sa mga balita na makakala pa po natin sa ating mainstream media at saka sa kapwa po natin mga vlogger. Alam nyo mga tol, in addition to this live streaming, ako hindi ko po kayo dinidiscourage na manood ng mainstream media napakahalaga po ng mainstream media. Huwag po kayong maniniwala sa mga vlogger na dinidiscourage ang kanilang mga manonood na manood sa mainstream media. Self-serving po iyon. Ididiscourage na manood sa mainstream media, tapos manonood sa kanila. Huwag ganon. Kasi unang-una, ang mga vlogger, ang source po ng aming reaction video ay mainstream media din naman eh. Di ba kaplastika naman? na i-discourage mong manood sa mainstream media o magbasa ng mga balita ang mga manunood mo samantala doon ka din kumukuha ng mga impormasyon. Maraming uri po ng mainstream media. Nandiyan po ang government-owned at saka mga private agency. Ang government-owned, siyempre, ang PTB4, RTBM Malacanang at iba pa pong mga sangay ng ating gobyerno na meron pong kaugnayan sa public communications. Ang mga privado, nandiyan ang mga ABIAS, hindi ABS-CBN, ang TV5, ang CNN, ang Net25, SMNI, UNTV, at iba pa. I encourage every one of you na palawakin ninyo yung inyong pong paghahanap ng mga balita at pagtatagni-tagni inyo po ito, mag-iingat lamang kayo na maaring sa mga balita na maaari po na makalason sa inyong pong mga isipan. Ang balita naman, to be honest with you, is facts lamang. Ang mahirap kapag kayong balita, sinamahan po ng opinion ng mga nagbabalita. Sa mga vlogger, walang problema kasi opinionated naman ang social media. Pero sa mga nagbabalita, dapat they will stick to the facts. Kung ano lamang yung sinambit o nangyari, yun lamang dapat ang sambitin nila sa harapan po ng publiko. Okay, sana malinaw po iyan. At going back dito po sa ating topic, patuloy po natin itong tututukan sapagkat ginagamit po ito ng mga kalaban po natin sa politika para sirain po ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Pero ang masasabi lamang natin sa kanila, ang Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang pamamahala, nire-respeto ang rule of law at nakikita po natin kung paano gumaganap ang gobyerno. Sa mga nakalipas na pagkakataon kung saan marami pong mga krimen na nangyari, hindi naman po may kakailayan. most of them nare-resolve po ng kasalukuyang gobyerno. At tulad po ng pagpatay ng isang kapitan sa Batangas City, eh, lima pong katao ang nadadawit doon, isa po doon ang mastermind na police lieutenant colonel na ngayon po ay nasa restrictive custody sa Calabarzon Police Office. Yung pangyayari sa gobernador, tangkang pagpatay sa Lanao del Sur, yun po ay nasampahan na rin ng kaso ang mga suspek. Tapos yung pagngyayari sa pagpatay sa Apari Cagayan sa isang vice mayor at apat pang iba, e eh kasalukuyan pong tinutukoy na ang mga nasa likod nito. Patuloy pong nagsasagawa ng investigasyon doon ang PNP at malapit na din po nilang maresolba ang kaso na yon. Inaalam rin po kung sino ang nasa likod doon sa tangkang pagpatay sa isang mayor sa Mindanao na nangyari naman po sa Roas Boulevard. At pati po yung mga problema sa nakaraang administrasyon na susolusyonan po sa kasalukuyang gobyerno. Kaya sana kahit ganito po ang mga nangyayari, makita po natin yung positive side ng mga sirkomstansya. Bagamat hindi po natin inanais na magkaroon po ng kriminalidad, yet bahagi po talaga iyan ng isang lipunan. Ang mahalaga merong certainty of arrest at saka certainty of solution sa isang kriminal sa isang crime na nangyari. Pero hinihimok natin sana ang ating gobyerno, particular ang PNP, na sana mas palawakin pa po nila yung kanilang mandato, pagtupad ng kanilang mga katungkulan, nang sa ganon malesen yung mga nangyayaring krimen at maprotektahan po tayo bilang isang pangkaraniwang Pilipino. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol. At hanggang dito na lamang.